Hello, good morning mga ka-frogman. Bali, dito po kami ngayon sa Luyan, Mapandaan, sa may Maloco, likod ng GRC Resort. Yan po. Maloco. Ito, Maloco. Ragnar. Yan o. Dito na ang magic hand natin. Right. Ganda yung titirahin niya. Ang babae. Hawakan mo na. Baka hawakan pa ng iba. Saan tayo, ma'am? Sa loob po? Ako kasi may kalma. Mga mag-away sila. Pinagmamalaki ng bisang nangaldan. Yun o, si Ragnar o. Titira o, nakapudol kit pa yan. Diba? Oh, ano yung chinilas pa ako? Come! Alright! Come, baby! Okay. Nakapin na to? Okay, tira. Alright. First timer. Naman yung bibigyan niya. Para may 150 ka. Tubay ito. Ito sa akin. Mami. Alalay ang malbit. Hindi yung aso. Gusto niya oh. Right, sige. Yung gusto ng babae. Ragnar. Ragnar. Right, sige. Pakita mo. Alam mo na yung pagkabsin mo. Adjust mo. Taray. Dito na, baka na. Na-shoot to na. Ano na? Kaskasyon sa binsit ko, baka na. Pakita mo yung baybayag dyan guys. Sampu mo yung dyan parang kaya ano ulit. Relax. Sige, Ragnar. Adjust mo pa. Sige. Pag may nampisinan mo, baka na. Ang dasin ng tigya mo na. Ipot namin ang pisingan mo, ipulpok mo. Para to'y amo ko. Aki. Pinalapan mo. Ito na yun. Gay. Hi. Sal. Natangko ba ang tuloy resort manayag? Balog materesart yung madam. Balog materesart yan. Oh, ang bali-bali. Pwede yung sa data. piga mata eh. Yun. Mamura. Silento sa tila. Walay gintutan. Walay slide to. Pero ba na ito pag nalo? Para ka. Bigari kin. Internet mo para kin. Lugin na ako pa. Lock and load. Yan o. Yung kanina, yung pag-iyak niya, ganun lang yun. Dahil first time mo rin makakita ng pogi.
Yung paghawak mo naman, pag-assist lang po yun sa tenga niya para ma-start yung babae natin. Ayan. Right, Ah, nakita niyo po yung tamang discard niya, mga kapragman. Kukak ka mo sir eh. Tukak, tukak. Hawakan mo yan, mga kapragman. Anong pangalan niya, ma'am? Zoe. Ay, Zoe, ayan o. Zoe, ex kay Ragnar. Ayan o. Right. Ganda ng kulay ng babae. Choco, tsaka extra sa ano. Parang puti na may brown siya. Right, lock and load. Ano? Parang puti na may pagkaroon doon. Ganyan yan, dati. Puti siya, naging puti. Zoe, okay na ha. Yan na. Wala, gabi ito lang. Hindi ka may puti na kawin natin. Hirap mo siya gano'n. Ano nang naligo ko ito? Ah? Bali mo kayo. Ilang kayo mo. Yung matangkad lang guys yung ano, babae. Manak niya, manak. Itahit nyo yung madam, kasi medyo taba. Kulihan na rin. Dalawang beses ko na ba? Madam, Dalawang beses lang. baka madami po yung paa niyo. Anong log po dito? Ito lang may dugpot naman. Ito lang. Mag-3 chunks. Ito ay isang punong ganyan po yung isang meal niya. Hindi may isang, ano siya, may Bago ilan siya, sa'yo. mas malaki. Dapat ganyan lang, no? Ay, ganun lang ba? Auto-match na po yun. Pag ganyan, pag mas malaki pa dyan, Ito. saka dalawang Ito beses nga. pa. Isang beses lang. Ganito lang. Habit yung malaki ng konti lang. Yung mas malaki yung susunod dito. Pero isang beses lang siya. Kaya Puno, walang pero taba. isang beses lang. Pero di naman naman yung mata. Shhh! Bakit? Okay. Ay! Shhh! Ay! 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 Okay. Sagat. Dax! Dax! Ayun, papayak. Sarap na napapayak ka ng chicks, ha? Ay! Ganito kasi. Mid reaction. Manibo ko na. Ang kansak niya. Ang manoy. Average. Again. Ba't ako nakapanda na sa akin? Yan. Yan. Imas-imasin mo lang siya. Yan. Yan. Para mag-kill siya. Ilang yan, Joey. Tulog mo na lang. Ano ba palang nangyari? Enjoy mo lang. Hindi mo na ba? Minsan labat doon sa ito. Tapos, Panslatan ay! Panslatan pala, pre! Mga po, twice nito. ganito lang, ma'am. Ganito lang. Kain niyo sa kanya. Anong oras niya po siya pinapakain? Umaga sa akin. Pero pwede naman na gawin mo pa rin yung 2 times, pero magbawas ka. Parang yung itong ganito, kalatihin mo lang para kung ano yung nakasanayan, pero kalati na. Ganon lang din. Pwede yung dalawa, pero i-divide mo itong pagkalahati. Yung kalahati, tapos yung kalahati. Yun ang shout out sa viewers ni Madam. Mga sa Kintan, Amerika Madam. Eh, yan pa niya yung kiniraray balulak yung menu. Yan eh. Ano mo naman yun eh. Maxil mo na 150. Puto. Ayan eh. Makaba ko si Marvin, san si John. Ayan, nanawatan niya yung 150. Ano, lang. Mura. Yan nyo lang ng ano, yung kasama ko. Ito ba ito? Mga 200 na sigurong. May kabigayatan. Masarap yan. Nangurat lang. Kanin niya ng tapis. Kanin ko na yun. Uwi. Okay. Wait. Malamat. Ayos lang daw. Yun, bali yung service start kami dito sa may Luyan, Mapandang, Pangasinan. Yan, sa likod ng GRC. Ha? Alright? Siyempre. Opo. Nakakaba. Ikaw dyan, Louie. Naman. Man, siya Madam, tadoman ako. Sampo na yung barangay na Mapandang, Madam. Hindi mayaman. Organitanit na lang.
Sa isang put kita na ito yun. Si Mesiyas. Sampot malaman ng siya. Duga ta, may arko eh. May arko naman, di ba? Unti sige.